Punta kami ngayon sa post office. Kukuha kami ng postal ID ng anak ko. Nagpahatid ako syempre kay Boss Ding. Yan. Malapit na kami sa postal office. Dito na kami sa Marikina. Hinahanap lang namin kung saan dito. Tapos update ko kayo kung ano yung mga requirements na kailangan. Para kung sakaling gusto nyo rin kumuha ng postal, alam nyo na po yung mga dadalhin yung requirements para hindi na kayo pabalik-balik. Ano? Ayun, nalapit na kami. Andito na yata kami. Okay. Your destination is on the right. Okay, sige, bye-bye! Welcome back sa aking YouTube channel. It's me again, Maylin Verdera. Andito po kami ng anak ko ngayon sa Marikina City. Pupunta kami sa post office dahil kukuha ang anak ko ng postal ID. Dito siya matatagpuan sa 3rd floor Marikina City Sports Building. Yung building na color white. Ayun. Punta tayo doon, samahan nyo kami. Dito syempre sa entrance, kailangan nating screening kay Kuya Guard bago niya tayo papasukin sa loob. Protocol na po yan kahit saan tayo pumunta. Pagpasok natin sa loob, punta po tayo ng 3rd floor. At dito sa post office, alamin agad natin kung magkano ang kailangan nating bayaran sa pagkuha ng ID. Ang rush processing po ay 650 for 1 week lang yon. Ang regular processing is 500 for 3 to 4 weeks po bago makuha ang ID. Tapos, hingi po tayo ng application form para po sa postal ID. Yan. Fill upan lang po natin lahat ng kailangan nating fill upan. Then, punta tayo sa waiting area. Yan. Para naman po yan sa cashier para bayaran natin kung ano yung inabail natin. Rush or normal processing or regular processing. Inabail namin yung rush. Ewan ko ba dito sa anak ko, gusto niya yatang magtrabaho. Ayan. After natin mabayaran po sa cashier, bibigyan nila tayo ng number para po yun sa biometric. Yung biometric po, yun yung magtatammark tayo, pipirma tayo, pipicturan tayo. At yun po ang last processing. Pero madali na po dito pagka nasa biometric na tayo. Kailangan natin tanggalin ang ating suot na hikaw. Much better, wala na lang tayong suot na hikaw. Pipicturan tayo, magtatammark tayo sa lahat ng daliri natin sa right. Tapos, sa left naman, lahat ng daliri natin sa left. Yan, tammark. At pipirma tayo. After natin pumirma, bibigyan nila tayo ng stop. Kung kailan natin makiklaim ang ating ID. Ayan. At eto na po ang ID. Yay! May ID ng anak ko.